Hello mga langga, nandito na naman si Inday Lins Daily sa kusina, nakikigulo na naman. Naisipan ko kasi ngayong gumawa ng Indomie para sa almusal ko. Nakakamiss din ang Indomie. Kaso, ang problema is nakalimutan kong i-video yung paggawa ko ng Indomie. Well, anyways, ipakita ko na lang sa inyo yung finished product ng pinaghirapan kong gawing Indomie para sa almusal ko. Kain tayong Indomie. Special yung Indomie ko ha. Ang dami ko talagang nilagay na sahog. May hinimay pa ako na manok, may itlog, at ang daming gulay talaga. Special siya. Ito, pakita ko sa inyo mga langga ha. Ayan. Ayan yung special kong Indomie na maraming sahog. Special talaga kasi ang dami niyang gulay. Konti nga lang sabaw nilagay ko eh. Craving ako sa medyo patuyo. Tapos madami akong hinimay na manok. Nilagay ko dyan. Tapos madaming itlog. Ayan. Ayan, nakita niyo. Kaya tayo na mga langga. Samahan niyo akong kakainin yung pinaghirapan kong Indomie. Ginawa kong Indomie. Kakainin ko na. Doon ako kakain sa kwarto ko. Ayan. Kakain na tayo mga langga. Dito kasi hindi uso yung lamesa dito. Uupo ka sa carpet. At kakain ka. Mag-Indian seat ka. Kain tayo. Maanghang pa naman to. Ang sarap talaga. Sarap. Tana, halik kayo. Ubusin natin tong Indomie ko. Marami namang pagkain dito lang mga Arabic food, kung ano-ano pang mga pagkain. Pero, minsan yung taste bud mo maghahanap talaga ng pagkain Pinoy.
simpleng pagkaing Pinoy pero nakakatuwa, 'di ba? Nakakabusog. Maanghang langga kasi may chili to eh. Ay, yung hot na Indomie. Isang peraso lang to, isang pack lang to. Kaso, parang ang dami niya dahil ang dami ko nga pong nilagay na mga sahog. Ang dami pang gulay. May hinimay pa akong manok.